Kaya dapat sa mga nai-stroke, lagi masaya. Tapos tuwing umaga, lakad-lakad. Tapos ang bulsa laging puno ng pera. Kasi yun ang yun, yun ang yun ang ano eh, yun ang para lumamig lagi ang ulo. Kailangan may laman ng pitaka mo. Diba? Saka iwasan magalit. Yan ang mga ano tawag diyan, health number 1 talaga. Ako high blood din ako. Kaya hindi ako nagagalit eh. Bawal sa akin magalit. Pero minsan, siyempre, hindi mo rin maiwasan. Pero kailangan pigilan mo. Kasi pag high blood ka, yung dugo mo biglang ganun eh. Yan na tayo kuya, paiwan na tayo. Baka pinsan mo si Imelda, kaya maganda ka rin. Ang gandang babae ni Imelda, no ma'am? Oo, ganda mo. Ganda na mo ba? Hindi naman siguro Pilipina ya? Ay, hindi naman Pilipina. May lahing ano? May lahing ano? Ang tawag mo? Kastila. Gano'n no? So ano yun? Ano, first stroke mo pa lang yan? Apa. Baldistok lang naman kuya. Kaya nga, first, unang stroke. Siyempre, alam mo, pangatlo, Apa. pangapat na. Diba? Puro mild lang. Na ganyan sa nanay ko noon, puro mild lang. Ilang taon na wala nanay mo? Ano, 60 rin, 65, mga gano'n. Ako may awan sa 70 na ako. Wow. Pamigay mo na yung pera mo. 70 ka na eh. Wala na ako ipon kuya. Pamigay mo na sa mga apo mo, sa mga taxi driver na nasa... Wala akong ipon kuya. Lagi nga kami nag-aaway ng anak ko, lalaki. Mga anak mo? Lalaki. Anong mga anak mo? Eh bakit tinaaway ka eh, may edad ka na? Wala akong pera daw eh. Hindi daw ako nagpayaman eh. Eh, ikaw may pagpayaman ko. Hanggang doon na lang kamo ang kaalaman ko. Madali ka mo yumaman, magnakaw ka ng kamo yayaman ka eh. Hindi ka na magpayaman. Gusto mong magnegosyo, wala ka naman pang negosyo. Diba? Madali yumaman kung may puhunan ka. Minsan nga, may puhunan ka na, nalugi ka pa. Walang puhunan ano. Talaga. Kuya, 7 sila ha. Number 7. Oo, at saka si Sarah, number 4. Siyempre, sulit tayo, BBM. Kasi si Lini dinadaya eh. Nadaya ba? Oo. Kinukuha yung number ni BBM 7. Tapos magpalit daw sila ng 10. Eh, 10 siya. Eh, pwede ba yun? Pwede ba yun? Sa kanya ang bilang ng... Ay, si Isko po di ba? Saan si... 2. Wala, si Boy Binta yun. Si Boy Binta.
Sibuyabang. Buyabang, Boybenta. Naku talaga, ano ka, solid BBM ka talaga. Araw-araw yan, kuya. Lagi ako nanonood dito sa Facebook na to. Hmm. Hindi, marami ka nakakaaway. Hindi ko lang Hindi mo pinapakulit. pinapa. Walang mangyari pag inaway. Awayin ka pa. Di manahimik ka na lang. Ano ba lakas mo? Ang problema kasi dito sa mga Pilipino, parang ini-speak nila na pag may napalitan ng presidente, yayaman na sila. Parang Oo. parang gano'n ang ano nila eh. Oo. Maling-mali. Mali naman yun eh. Ah. Magtrabaho ka para ikaw ay makaulagpos sa kahirapan. Tama ka, kuya. Huwag kang umasa sa gobyerno. Ang gobyerno ay nagbibigay lang ng matatrabaho yan. Oo. Nag-iinganyo ng mga negosyante. Epes. Para mag-imbis sila dito sa Pilipinas. Ay, Makatulong lang ng ganun ang- ating presidente, kuya. Yung ano, yung ilaw, tubig, bababa. Pero sabihin mo, hanap buhay, bigyan ka. Hindi Ganun pwede. ang ano. Ganun ang trabaho ng isang presidente. Hindi yung kung mo mahirap ka, payamanin ka na. Hindi ganun. Bababa lang yung tubig, ilaw. Pero sabihin, nakapagkain. Pero sa pira, bibigyan ka. Hmm. Hindi. Trabaho ka. Namimigay naman ang gobyerno. Kaso lang, kasi pag inaya ng Pilipinas ang Saudi, na pag walang trabaho bibigyan ng pera, mali yun. Nagiging tamad ang mga Pilipino niyan. Tama. Tama sa Amerika, daming tamad. Kasi mayroon silang subsidy. Oo. Kahit hindi sila magtrabaho, kumakain sila, Oo. pagala-gala sila, mayroon silang tawag dito, may card lang sila na pag pumunta ka sa restaurant, Pwede silang pumasok. pwede silang kumain. Kuya, nakapag-South ka na abroad? Abroad-abroadan lang. Si Mrs. Kuya, anong trabaho na yung Mrs.? Wala, sa bahay lang. Ilan anak na niyo, Kuya? Apat. Puro babae? Hindi, ano. 3 lalaki, 1 babae. Wow. Ganda sign niya, Kuya. Ano ba sa inyo? Yayaman ba ako? Gayaman daw kayo. Yun, oh. Swerte daw ng anak niyo. Praise the Lord. Hallelujah. Mga malalaki na mga anak mo. Ayaw po, matatanda na nga. Ayaw pa magsiasawa. Pero mayroon kayo sinasabi. Na? Mayroon kayong sinasabi. Anong sinasabi? Mayroon kayong kayamanan. No? Tama lang sa buhay. Hindi naman naghihirap, hindi naman ano. Kung kayamanan marami sa CR na pupunta. Ngayon ang imbaka namin ng kayamanan. Okay lang naman kami, nakain naman ng Nakakaraos din. nakakabayad ng kuryente, tubig. May bahay. Mga ganon. Bahay pala eh. Mga, Hindi ma. Pag may bahay ka dito sa Metro Manila, wala kaming bahay. may syudad, mayroon ka ng ano, sinasabi.
Wala po kaming bahay. Mumupahan kayo. Bahay kubo lang. Kuya, humble ka rin kuya, no? Bahay kubo. Tulad niyan, maraming nag-i-SB kay Bongbong. Kala nila pag nanalo si Bongbong, yayaman na sila. Kalukuhan yun eh. Diba? Ay, iba, eh, ganun, no? Magtrabaho ka. Si Duterte. Ganun din si Duterte, magtrabaho ka. Kaya ang hangad lang ng mga tao siguro, yung bil ni Duterte, si Bongbong magtatapos, siya magpapaboy. Hindi, matatapos naman talaga yun kasi kontrata na yun eh. Ibig sabihin, ano na yun? Katulad ng subway, ano na yun? May kontrata na yun kung paano babayaran, kung paano. Kaya kahit sinong presidente, tutuloy talaga yan. Ah, baka si Lini maupo eh. Baka, Hindi, makakasuhan siya, bawal yun. May pinirmahan ng kontrata. alam mo naman si Lini. Sa loob ng 6 na taon Kababayan ko yun eh. panunungkulan ni Duterte, wala naman siya nagawa. Puro pampaganda lang siya. Kababayan ko yun, sakali. Kalini. Anong Bicol. asawa daw eh, ano daw? Totoo ba yung asawa? Ano yun? Weeping Lord? Ewan ko, hindi naman ako marites eh. Martis lang ba? Ano? Marites lang nakakaalam yun eh. Buhay-buhay. Mga marites sa kalsada. Ay, yun na nga, ang mahirap kasi dyan, yung magsasalita ka na hindi mo naman alam, di ba? Yung sabi-sabi lang, di ba? Ganun nangyayari. Mayaman si Lini. Kaya sabi nila, yung iba naman Lord. kung ako tatanungin mo, hindi ko naman alam. Nabasa ko lang, pero hindi ko man alam. Sa mga anak niya, nag-aaral sa abroad eh. Siyempre, may mga kaya naman yan. Pero may patrabaho naman anak niya po, Nay. Mayroon na asawa na. Oo, hiwalay kayo sa kanila. Bunso ko lang Kasama mo. yung babae nasa Quezon City. Kasama mo dyan, pinakabunso. May trabaho na rin. Ano lang, may tawag na online. Online. Anong klaseng online? Call center? Ano yung Mga damit? hindi. Cheese? Yung cheese. Meron sila para sa Cheese. turuan mga Chinese. Anong cheese? Cheese. Yung cheese. Yung pagkain? Yung cheese na gano'n. Ang laro. Yun ang Binibinta niya? nagtuturo siya. Magaling siya sa cheese. Oo, nagtuturo siya. Magkano naman per hour? Ano po? Bigay sa kanya 800. Per hour? Pwede na. Baka dalawa lang siya, di. Ang dami niya tinuturuan. Meron palang ganun. Oo. Bakit ano ba yan? Nag-champion siya sa chess o chess? Ano yun? Nag-aaral siya ng chess? Oo. Talaga? May anak. Wala yung asawa. Hiwalay. Nangawit bahay. Ang bahay. Ay, anak niya, tinuturuan niya para makakuha lang ng Scholar. scholar. Tama.
Kailangan pag ano ka, gusto mo talagang maglibre sa isang eskwelahan, sa sport ka. Lalaki yung anak niya. Volleyball, basketball. Lahat ng laro, pinasukan na ng anak ko. No? Lalaki ba yun sa'yo? Oo. Yung babae ang nagloko. Ang babae nasa Quezon City. Ayun ang nagloko. Hindi naman, yung asawa niya naglupo. Alin ba sa inyo ang babae? Ang lalaki? Lalaki akin, bunso. May Ah, asawa niya yung naglupo. yung babae nga. Yung babae, nandun sa Quezon City. May sarili rin siyang pamilya na may negosyo rin konti. Pero yung anak nandyan. Ano sa akin ang anak ng bunso ko. Malaki na po. Ano na taon na yun? Maliit pa. Papa. Nakakatuwa din, may bata sa loob ng bahay. Siyempre, mayroon kayong kausap. Pero malakas pa po kayo, 70 na po kayo, malakas pa. Yun lang po yan, nag-therapy lang ako. Ano tinitirapi sa inyo buong katawan? Ang ano niyan, nakaupo ka. Pero, ang umiikot niyan. Yung wheelchair, yung parang upuan. Oo, Yung parang minamassage ka. hindi naman, walang gagalaw sa, Ayan pa paano? para kang nag-exercise lang. Parang gumagano-gano lang. Isang oras. Biro mo, nakasalang ka ng isang oras. Libre naman yan. Oo, libre, tubig lang. Membro kayo ng kwan, yung mga... May mga member dyan eh. Ano yan eh, pinopromote nila yung mga ganyang ano, yung mga ganyang upuan. Nakaupo ka lang tapos parang minamassage ka. Hindi, kuya, machine lang yun. Oo nga, parang- Inuupuan. Parang machine. Mahal ang machine. Maabot na 100,000. Ayun na nga. Kasi yan, pag may pera ka, bibili ka talaga. Ano yan eh, parang patitisting sa inyo, parang kaya nga libre yan eh. Titistingin nyo, pag maganda sa katawan nyo, normal, bibili ka. Kuya nga, no? May- Ang bonder, ang hintuan na ng mga jeep Ano? galing Baklaran. Walang jeep po dyan, Pasko Ay, yan. ang boss. Opo. Ma'am. Ayun ang pasahero. Yung carousel po yan. Bababa dyan. Bababa po. Tapos maglalakad sila kung saan sila pupunta. Kasi yung iba, wala na dyan sa crossing, Wala na po. Guadalupe, sa sa Ortigas na raw. Opo. Napakataas daw yung babaan. Sa harap ng Mega Mall. Tapos ng Megaball, Opo. Ortigas. Opo. Doon ka raw bababa. Opo. Hindi na po pwede sa mga senior. Opo. Saan? Hindi na po pwede sa inyo kasi mga senior. Hindi na pwede sa akin eh. Opo. Sabi ko, ang layo naman lalakarin. Patay tayo niyan. Ayaw ko dyan sa mga kondominium. Bakit? Wala ka pambili. Mag-rent ka lang. Mag-rent ka lang, kuya. Kung bibigyan ako, gusto ko. Mag-rent ka lang dyan. Aray ko. Pinapatawa lang kita na kasi siyempre ano yan eh, pagka lagi ka nakatawa yung puso mo maganda ang bomba. Nabubuhay, no? Opo. Kaya lagi kang nakatawa. Smile is ano tawag ito? Yung laughing daw, laughing pala. Laughing is the best medicine. Eh kung wala kang pera, makangiti ka pa kaya? Ako naman, kuya. Kasi wala akong pera o may pera. Ginigar pa rin. Ngiti
Ngiti pa rin. Very good, very good. Ano makukuha mo? Kasi mangot ka, wala kang pera. Tama po. Mangungulugot ka lang. Mangungulugot ka lang. Ang problema dyan, yung si Ninoy nakasimangot dun sa 500 eh. Pag ako presidente, papalitan ko yung 500. Dapat nakangiti ano. Oo, dapat nakangiti. Nakatalumbaba pa eh. Malas yun eh. 500 na yan. Kaya nga. Ang baba eh. Malas. Pero kung ibigay sa akin, kukunin ko kahit malas. Papalitan mo na ito 1,000. 1,000 hindi naman ang baba doon eh. O saan tayo dyan ay? Kapag dating doon, kanan. Kanan ng show. Oo. Sa show ba? Dito. Dito sa ano mismo. Yan. Tapos kaliwa. Yan. Tapos, Kawit tayo. Kaliwa ulit. pasyo pa ganon. Star Mall. Star Mall. Lala, hindi tayo mismo Star Mall. Labas ako, kuya. Sa labas ako. Ibubuto mo si Villar Star Mall Oo. Ibubuto ko si Belia. Hingi ako ng pera. Mayaman si Belia, kuya. Ayun. Sabi nga sa ni Villar, sipag at tiyaga isti daw isti. Dati siya, tindira lang nanay niya, pero yaman, no? Ibig sabihin, natuto siya sa hanap buhay. Madali nga, basta may puhunan ka. Laki ng pera ni Belier, kuya. Kasama na siya sa Billion. kasama na po siya sa pinakamayaman sa Pilipinas. Siya nga number 1 eh. Hindi, siya ano pa rin, SM pa rin. Sila pa rin. Pangalawa lang yata ang stick eh. Hindi, SM, tapos pangalawa si Lusyutan. Hindi pa ba si Lusyutan? Dati Mga anak na lang yata yan. Kuya. tapos may-ari ng Cebu Pacific. Tapos Jollibee. Kanino ba yung Jollibee? Chinese din? Chinese din. Chinese din ang Jollibee? May-ari. Jollibee. Parang panglima lang yata si Villar alam ko Yan, number 1. Maraming mayaman dito sa atin. Si Pacquiao yata kasama na. Hindi. Number ano lang si Pacquiao, ang 5. Diretso kuya tayo. Yan. Hindi, sa pinakamayaman siguro. Kasama na siya sa most 20 yata. Magagalit nga ako, hindi nila ako sinama eh. si Bongbong nga kuya eh. 5 milyon lang pera na yung Bongbong eh. Yan kuya. Yan, kita mo yung kulay dilaw? Apa, Yan tayo. dilaw. Yan. Yan, dito. Ito. Oo, dito na ko yan. Yan kuya oh. Yan ako nag-ano. Therapy? Therapy. Yan. Yan. Marami na nag-antay, no? Okay po, ingat po lagi.